Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Kasabay ng musikang hatid ng ulang, tila ibinubuhos sa bubong. Ang pagkahulog ng namimigat na mga patak ng luhang, pilit kumakawala sa nakasarang talukap. Ay, taray nun, partner. Pakalalim naman ito. Oo nga, napaka matalinghagang salita. Oo, sobra. Sa madaling, kailangan pag-iisipan mo sa madaling salita, nagdadrama, umiimo, ganun, habang umuulan. Yun lang naman. Yun lang naman. Umiiyak lang, yun ang ibig sabihin niya. Ang ganda ng ang ganda talaga ng wikang Filipino, sobra. Anyways, totoo. Wala akong lakas na bumangon. Pilit hinihila ng kama at binabalot ng lungkot. Naliligiran ng kadiliman sa loob ng silid na may 4 lamang na sulok. Pinipigilan ang pagsinghot, dahan-dahan sa pagsinok. Itinuring kong mundo ang lugar na ito. At unti-unting maririnig ang mga tinig na pilit pumupunit ng aking pagkatao. Panay negatibo. Lahat pagkatalo. Wala akong ibang sisisihin kundi ako. Ako lang na karakter dito sa aking mundo. Ako lang at walang ibang sasalo. Parang hindi ko nakilala ang sarili ko. Hindi na ako to. Hindi ako ang taong basta-basta na lang sumusuko. Hindi ako yung tipong magiging alipin ng nakaraan at takot humarap sa kasalukuyan. Hindi ako yung taong palagi na lang umaayaw sa laban. Hindi ako to. Hindi ako to. Walang ano-ano'y nag-utos ang dilim. Wala mang tinig ay akin siyang narinig. Nangapa ako at nagpaubaya. Nahulog ako sa baga. Litong-lito at gulong-gulo pa rin sa mga nangyayari. Gayon din, dumami ang mga tinig na naglalaro sa aking isip. Wala akong maintindihan. Wala akong makapa ni kahit anong mabuting mapanghahawakan. Tuloy pa rin ang pag-agos sa akin ng sarili kong luha. Sobrang hapdi na ng aking balat. Sobrang bigat. Ang bigat-bigat. Ubos na ang aking lakas. At sa pagkakataong ito, hindi na ako makakatakas. Nahulog na ako sa patibong ng walang ano-ano'y may nakapa akong isang manipis at napakatalim na bagay. Ginamit ko ito sa pag-aakalang ito na ang tamang pagkakataon upang matapos ang aking paghihirap sa likod ng mga dambuhalang batong nag-uumpugan sa aking ulo. Sa unay hindi ko ramdam ang talab. Gayon din sa pangalawa. Ngunit sa pangatlong pagkakataon, may bigla na lang sumibol na ekstrangherong sugatan. Mas malala pa sa aking natamo. Tagos ang liwanag sa butas ng kanyang palad. At doon nasilip ko ang liwanag ng mundong inaasam. Ngunit bago pa man ako sumama sana sa liwanag, ay agad niyang isinara ang kanyang kamay at ngumiti. Sabay sabing, "Huwag mong tingnan ang iyong mundo na naaayon sa iyong nais. Bagkus tingnan mo ang kanyang buong wangis." At doon tuloy akong naglakbay sa aking mundo.
Tulad ng tanghaling makulimlim, natatakpan na ang liwanag at unti-unti nang binabalot ng dilim. Sa pagkakataong ito, minabuti kong sumilip sa likod ng mga ulap at natunghayan ang kalawakang maliwanag. Minabuti kong humanap ng pwestong matatanaw ang lugar kung saan matatagpuan ang parte na mapanglaw. Minabuti kong ikumpara. At tama nga siya, higit na mas malawak ang liwanag kumpara sa dilim. Mas higit ang mabuti kesa sa masama. Mas higit na mabuti ang mabuhay na lumalaban kesa sa mamatay ng hindi man lang sumubok labanan ng dilim na mapanlin lang na kumpara sa liwanag, ito ay tuldok lang. Ito po ay likha ni Marvin Obilio o Mr. Vin, tambalanista since 2015, and this is a tribute to overcome depression.